Welcome back. So nandito na tayo sa part ng Calawit. So it takes about 30 minutes to drive. So pagdating dito, tatawid tayo ng bangka. Like about 3 minutes daw. Doon na tayo sa Calawit Safari Zoo. Di ba, sir? Yes. 3 minutes? 3 minutes pa. 3 minutes. Okay, 3 minutes. So excited na kasi galing ako dyan ng Calawit like about 2015. That's 7 years ago. Balikan ko ang ahas. Gusto ko makita uli. Naligaw lang tayo. So exciting uli magpakain ng giraffe. At gusto kong makita uli yung crocodile doon kung gaano nakalaki ngayon, kung buhay pa ba. At kung may mga anak na. So that's about 7 years ago nung makarating ako dyan. Wow. Dito tayo sa pier ng Calawit. Malapit na. Tanaw na natin yung isla ng Calawit. Wow. Ganda. Siyempre. And welcome aboard. Sakay tayo dyan. Makikita na natin yung mga iba't ibang klaseng hayop. Hi vlog. Welcome to my guys. Siren pala talaga. Okay. Tangay TV, Buswanga. Ano? ITV daw? Tangay TV. Tangay means friend, or locally named ko Tangay, local ng mga tao. Welcome to Calawit Island. Exciting journey. Magandang adventure to. Oh, masarap pumunta sa mga ganitong lugar. Siyempre, pagdating nyo dito, meron silang mga sinusunod na protocol. Yan. At syempre meron silang hand washing area. Yan. Oh, diba? Astig. Wow, after long years bago ako nakabalik dito sa Safari Calawit. Ito yung pinaka entrance. Okay, mag-register. So, mayroon tayong service na papasok sa loob. Sasakay na tayo sa service natin. Oh, wow. Ay. Punta ko sa huli. Astig. Bibigay ko muna sa inyo yung information bago tayo mag-proceed sa animals para biguro may So, bago tayo papasok dyan, kailangan natin ng mga information na ng ating tour guide. Si dating President Marcos, 1976 mo yan. So, ito namang mga animals like zebra giraffe, dumating po dito sa Calawit Island noong March 4, 1977. So, it is island po, ano? Kaya safari park siya, hindi siya zoo. So it is 3,760 hectares and then the animals is free-roaming, free-ranging. Although later, pagpuntahan din natin, meron kaming mini zoo. Ang mini zoo, mayroon tayong python na naka-inclusion eh. Crocodile, porcupine, mga wild boar, mayroon yan. Pero out of that, ang mga animals, mga birds, it is free-roaming in the island. Wow. Pasok na tayo ito sa park. Sa park mismo, nakikita natin yung mga dyan. Mga nagkalat lang ng mga animals. So far, may nakita na akong giraffe doon. Oh, it's like baby giraffe. So, nandito na tayo sa park ng Safari.
malaki. Oh my God. Oh, wow. Ito mismo, oh. Ganda, oh. Bababa po tayo. So bababa tayo para maikot-ikot natin yung area. Medyo ma-focus natin yung mga nakikita natin yung mga ano, mga animals na nandito sa loob ng kalawit sa pampa. Oh, wow, naglalapitan na. Ha? Ay, okay, sige. Ba't parang may sugat si ano? Oh. Talagang hindi, wow. Kabayo, pwedeng sakyan. Zebra nga po, hindi. Hindi rin, ano. My God. Oh my God, ito gusto kong, may baby pa, oh. Hindi rin pala yan pwedeng sakyan kahit yung zebra. Oo, pwede mo lang siyang tingnan, hindi mo rin pwedeng hawakan. Kasi possible nakagatin ka or sipain niya. Merong baby, oh. At mayroong deer doon sa likod, oh. Magsama kasi may So this time parang kumukuha pa ng pagkain ano. Meron na feeding area dito ng para sa mga giraffe. So ang kinakain ng giraffe is anong pagkain, sir? Ang ano po sir, maluwandit po. Maluwandit na kahoy. Dito po ang tawagin po dito. Pamilya po sila ng bakawan. So dito po sila sa upland mangrove po sila. Parang so, sa lupa. Family ng mangroves pero nasa ano upland. Upland. Okay. Yung mga puno, ibig sabihin, tingnan mo, yung mga halaman na sa taas na. Yan ba kinakain din yan ng ano? Giraffe? Yan sir, oh, sila nagtitrim yun. Makapansin nyo para silang umbrella tree. Oo. No touching, no holding of animals. My God. Ay, dyan na siya, lamay. Mami, tuturo ko lang ha kung paano mag-feeding. Okay, sige. Okay po. Ipapicture na rin. So, dumating na yung pagkain. Ito yung gagawin nyo, hawak lang mahigpit lang na ganyan. Sa ilalim. Yeah. Ah, stick. Wow! Baka kailain, okay. Game na? Okay na. Sige, ma'am. Unahan mo na. Sorry. Oh my God. Eh, wala mo kasi. Papakain ko 'to. Nagagawa na siya. Oh my God, dito mayroon din. Check kayo diyan, sir. Yan. Biglang yung ulo niya nung kinain. Give me food, give me food. Pag wala na mami, kakainin mo. Ah, talagang mga ano lang pinipili. Stick. Tikman natin yung kinakain ng jira. Parang pwede talaga kainin na. Kaya tayo, wala siyang ano eh. Hindi siya mapait, hindi siya. Plus haplusin mo lang na ganun, ma'am. Opo, yung yan, yan.
parte ng Africa. Doon lang siya nag-work. Don't worry. Kaya umalis kasi sinuprotect siya yung anak. Pero ito, ibig sabihin, may butas ata yung ano? Wala yan. Wala yan? Okay. Kinakover niya yung ano. O yung baby. Ayaw na niya eh. Oh, ayaw. Wow, cute. Kasi may baby siya. Normal po yan, yung nanay sinuprotect sa niya yung baby. Sige po, picturean niyo bago ko ikukwento sa inyo. May kwento pa pala yan. Kailangan kong ipaliwanag ang uri nila. Pamilya ng daga. Ito, yung rabbit, yung squirrel, yung, yan ay mga rodents. Ayusin ko lang sila. Sige. Kawawa din yung baby niya. Okay. Pet, wow, lalapit tayo sa python. Burmese python? Ito ang kwento pa. Ito ay Burmese python. Familiar na po siguro kayo sa Burmese python. Merong albino na dilaw at saka mayroong bull python. Laki niya. Lumaki na. Nung ano, pumunta ko dati dito. Mas maganda ang kulay dyan. Kaya lang ma'am, pag hindi napapaamo. Unang-una, ipapakliwanag ko muna sa inyo kung anong uri ng pagong. So, ang nakalagay dyan ay Land turtles. Hindi ko alam sa kanila. Ito ay river turtles. River turtles. Opo. Kasi pag the real land turtle, hindi marunong lumangoy. Walking lang. Parang elepante ang paa nun. Pag river turtle, ang paa niyan ang tawag ay web feet. Ang web feet po yung parang paa ng pato, parang paa ng palaka. Mayroong siyang malapa dito sa talampakan na pwedeng pang swim. Pang ano? Parang so, minsan sa yung ano, yung frogs, minsan sa water, minsan sa land. So ito yun yung uri niya. Double purpose yung paa. Ito yung pinagkaiba po ng babae tsaka lalaki. Kapag mga mature na po ito, although ito pag lumaki, mga 3 kilos, 4 kilos. Laki din. Nabubuhay ito mga 200 years. Ay, talaga? Wow. Ang babae, mas malaki sa lalaki. Pangalawa, yung pag-identify ng flat na ganyan, yan ay babae. Pag concave, lubog yung dyan, yan ay lalaki. Yan ha, sa turtle. Eto, yung tail or buntot ng lalaking turtle, malaki at mahaba. Andyan yung organ malapit sa dulo. Ang babae, maiksi lang yan. Ang purpose ng concave na yan, correct, pag nag-meeting, sasampa sa likod para hindi mahulog. Big. Sample lang yun ha, hindi ko sample. Hindi pa siya ready. Ang mga alamid ay nanggagaling sa gubat. Sa gabi, pinupuntahan nila yung mga tanim mo na kapatid. Oo, baka ano. Oo. Kasi po, dito sa, ang crocodile mayroong dalawang klase maliban sa alligator. Opo. Yun mo, magandang picture. Ito yung Crocodilus mindorensis. Brachis or freshwater. Pamilyar na sa inyo si Lulong. Si Lulong ay Crocodilus porosus. Saltwater crocodile. Kaya yan lang po yung marinig niyo. Pag narinig mo sabi, ay porosus daw yung buhayan. Asahan mo malaki. Pag mindorensis ay sabi mo. Okay na, sa'yo na lang. Mindorensis. Palasukan nyo. Walang malaki. Mas malaki sa akin. May crocodile farm sa El Mundo. Tomo Bloodstreet. Ang kulay ng balat ay
iba't iba, parang uniforme ng sundalo, kaya tinawag na army. Baboy damo, oh. Apat na piraso. Yan. Marami rin tayo sa mga forest area yan, ma'am, kaya lang mahirap. So this time tapos na aming put dito sa safari. So this time proceed tayo sa balik tayo sa bangka uli. Sir, bye-bye. Yan, syempre salamat sa pagsama niyo sa akin sa araw na ito. At kung bago pa lang kayo sa Tangay TV, syempre huwag makakalimot mag-subscribe, pindutin niyo ang bell icon para lagi kayong nanonotify sa lahat ng mga video ng aking ina-upload. Ayan. Kita-kita tayong muli sa Tangay TV. Bye-bye. Yeah.